mga baby loves, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ako po ay gagawa ng panibagong video para kay baby Dowen. Ayan guys, abangan. So, ayan guys, tapos na at yun lang po, and abangan nyo sa mga susunod nating videos. Ayan guys, bye! Sana nagustuhan nyo, sana nag-enjoy kayo. Ayan.